Ang kabaraan lasang pag di kaya ni baro pag daod, malakang binutok na sasa. Barinig kita sa mukha eh. Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel. At ngayon ay ipagpapatuloy na po natin yung ating biyaheng Pangpang Palapag Northern Samar. At ngayon ay papunta na po tayo ngayon sa shop na Zabjels Gown Rentals ni Ma'am Annalyn Galono at Sir Roberto Galono. Sila po yung nagpapaupa po ng mga kagamitang pangkasal dito sa Pangpang Palapag Northern Samar. Kompleto po sila dito mga kachapsoy. Sa sobrang kompleto nga po nila dito, kahit wala ka pang jowa, sila mayroon na rin po sila dito available. Ayan, kompleto na po panggamit sa kasal, pati po ikakasal. Ayan, ang ganda ng shop. Tara, pasok tayo mga kasapsoy. A few moments later. Ayan mga kasapsoy, oh, grabe magtula. Bidag ko, may lina ho. Sige, 200 lang kilo. Ayan mga katsapsoy, oh, grabe sila dito. Ayan, bukod sa nagpapaupa po sila ng mga gamit pang kasal, meron din sila dito mga binibintang mga parangan. Ayan, oh, ito dito. Ang galing nila. Ang galing, negosyo to ng anak ng mag-asawang nagpapaupa ng mga gamit pang kasal. Ayan. Oh, ayan, pwedeng pang ihaw, pang sumsuman. Nako, manyang na lang ang kulang. Tuba. Dahil na kay, sablukon nga ni kami. Magsikan hinala kami. Pan-ihaw. Marasay na mga katsapsoy, pan-sumsuman. Labi na akong libre. Ang tubong siton, feeds. Pero ang pinakabarato talaga na tubong, feeds din, pero higri feeds. Kakatoka lang. Tao po, kukunin ko po yung higri feeds. Mga katsapsoy, oh, may tangbalo, may iliw, at ito naman ang pating. Ayan. Ano? Dire, basta infinity, basta mabay maganda yung yung pag-apos sa gown. Mabasa infinity, basta mabay maganda yung pag-apos sa gown. Yung iba naman, pag sobrang pagpangit yung pag-apos, hindi yan infinity. Gipiniti. No. Ayan mga katsapsoy, inaantay lang namin yung may-ari ng shop. Na si Ma'am Annalyn, dahil ayun kinukuha yung mga gown. A few moments later. Na, yung mga gown. Andito pa kay ate. Sige ate. Oo. Basta Melissa ha, dapat ang kukunin mo nga mga abay, mas maganda ka pa. Dahil nga nasa pawang ka sa abay. Ngayon, pag magaganda na yung mga abay mo, palitan mo. Ayan na yung, andito na yung may-ari ng mga gown. Ayan, si Ma'am Ana. At ayan, matutulog na po kami. Ayan, makikinuod kami dito sa mga gown nila. Oo, basta malugsad ka kam ha. Ayan mga katsapsoy, tingnan natin yung shop nila dito sa taas. Ayan, ongoing pa yung kanilang construction dito eh. Ayan. Wow! Ayan. Ang gaganda ng kanilang mga gown dito sa mga naghanap ng gown. Ayan. Meron na. Ito. Oo. Ito pag nag-dry na, pwede ini. Oo. Ang gaganda.
Sige, Melina, kilatisin mo. Baka magkandidata ka man sa magsaysay. Pinatay na rin niyo kung pinalit. Ano, sir? Mabarangin sa sahog, sino? Oo. Kaya bang hindi ka, bang nagdaog ka. Oo. Kaya bang hindi ka, bang igaw ka? Oo. Kaya bang hindi ka, bang nagdaog ka? Ayan mga kasaksi, oh. Sa mga naghanap ng gown, marami po sila dito. Ito pa lamang po yung mga nakadisplay dito sa kanila sa ngayon dahil bagong gawa pa lang yung kanilang pwesto dito sa Barangay Pangpang. Ay, ako, matutumba. Ayan, maganda po yan. Ayan. At ito po yung magpipriti po mga kasaksi. Ayan po. Tara, ayan. Susubukan na may lina yung gown. Pumili na kayo. Marami kayong pagpipilian dyan. Jadi ang bride ito, kinsilan kupsan. Huwag na kayo mag-alaala. Oh. Yan na. Pwede ito no, mag-isasaog. Oo. Pwede malasan ang groom, nasabit didi, sakay di. Okay, okay ka kaya harap ko yan, kwanta. Halipot ka. Ay, kompleto talaga didi sa ramam. Kaya sa wala pang mga asawa dyan, maghanap na kayo dahil may mapiplitihan na kayo. Oo. A few moments later. Oy, Melissa, kung nahihirapan ka pumili, pwede manipulate na ito na tulo. Sa adlaw sa iyo kasal, tulo ka kabis magliwan. Mayan pamahaw, mayan panginagaw. Di kanyaw ka ng pangitlog. A few moments later. Kuhan, Melissa, okay lang sukaton, basta di pabayad. Ano ito naman pamahin, bawal ang pagbayad na. Ang kabaysa sa nabaguwar, pagod mga karanasan. Para katulig sa bar, nasuntosin mga sarayaw. Ang kabaraan lasang pag di ka rin baro pag daod, malarang binutok na sasa. Barinig kita sa mukha eh. Ipanggaod sa lawas. Pwede man inisira, yan yung anak dadag, yung bunglid mo kay. LOL! Pero dere ma'am, kaya nga, mabay siya talaga, daramo talaga ang kanya mga designs na pwede himuon. Mayon at sara dyan, assorted. Huh? Mabaysay, kana ma'am. Oo. A few moments later. Basta naka-advise sa iyo, Melissa, ayaw kang pagkuha sa color nga pink, nga sa yellow. LOL! Kaya ang BBM, dire tumatender sa iyo. Ayan mga kachapsoy, para po sa mga naghahanap ng catering services dito po sa parting Lawang Northern Samar, Palapag Northern Samar at mga karatig bayan po ng Palapag Northern Samar, ay maaari nyo pong kontakin yung Subgels Gown Rentals. Ito po ay pagmamayari ni Mr. and Mrs. Roberto and Annalyn Galono po dito po sa Barangay Pangpang, Palapag Northern Samar. Ayan.
Para po sa inyong mga special na okasyon, maaari niyo pong kunin yung kanilang serbisyo at ang kanilang catering services dito po sa Barangay Pangpalapag, Northern Samar. Kontakin niyo lamang po si Ma'am Annalyn Galuno, ayan, sa kanyang Facebook page, o kaya naman sa inyong Maestro Waray, at ako na lamang po yung kukontak sa kanila. Ayan, maraming salamat po mga kachapsoy sa patuloy ninyong pagsuporta at panonood sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Maraming salamat po.